Danggayan na. Papa na miss. Cakam dan dia kaya tumapuntok mangarang kanya. Bakit na? Tamok ipapalaga ang kayang tudagit inulwa. Daynay napinta sa bungada, sisipul ilalaki na. Sa bari pa'y ikalibin na, at ang tumpay na idudulin na. Cakam dan dia kaya tay barua batikero. Tamok ibalat puso takdang di mauray ko. Daytay babae, apatikero, makikidala siyang muna. Gusto mangpe ay ang lalado. Sorry. Nang luna dyan kaya kay sugador maasawa. Tamok ipagpanagang isaldan ket iutang na. Ay sugado ang babae, ang pingpinggi lagi ang muna. Agmayong nagbara, agtupada at iayan niya. Cakam din tayo na kaya nagkubuwabang pangutan. Tamok ipapalaga kasakton tuti maikalang. Daytay pag-apabawi ng maite, ilag sa at kaya nagbabakit at babakit nga gulbet. Sorry. Gusto mo sumaya tayo, miss? Aglalo aja kaya Taiwan ay pagtumpala. Tamok ipapanaga may sa akong agbiyak. Daytay walay sumruwag kapihapilan inaamoy. Sumangkit ay aglalado, nawan kaldo nga may papudo. Kaya tutay pobre manlalo na pagtumpala. Tawan tuti problema, karaksa tuti masakbaya. Wow! Masawa kurayawan ladiyawan, naragsak kamtun pamiyag, tinagagedi nasaraka. Kaya tutay pobre manlalo na pagtumpala. Kaya tuni adi taman
grazie, scusa tanto. Salamat.